Kasi ay ito, nagpapabuhat siya. Eh, doble yung pagod natin. Tira na dito, tira dito. Ngayon naman guys, so yung Hindi mo na yung pakanlangan. so yan guys, ito yung mga ampalayo. May nakuha na kami konti. Tignan natin na. Pagkita mo. Oh. Tignan natin kung malakas na yung natin. Ito. Guys. Sige na kasi bukan o. Bigat. Pagod. So yun, what's up mga kabsat. For today's video guys ay pupunta kami sa bundok. Mali humahabol yung baby ko, iniwan ko humahabol. Oh. Ay. Ano sinabi sa'yo ni mama na pumunta ko dito? Ha? Bakit mo alam na pumunta ko dito? Ha? Sinabi ni mama? Ha? Hindi? Ano? Ay, ayaw sumagot. Paano mo nalaman na pupunta ko dito? Ha? Nakita kita dun sa pespan. So yun guys, badly magkayos tayo ng tubig kasi wala na naman kaming tubig. Tapos magtitingin tayo ng pwedeng maulam dun na yung ampalayang ligaw. Oh, nandito na kami sa may hybrids. Hindi muna tayo magiginto ngayon guys kasi kasi medyo mahina na yung yung nakukuha. Doon tayo naginto dati. Saan? Doon. Mamaya Tayong pangbalipukan mo. oo, mamaya iuwi ko yung guys, yung salulog ko. Dadaanan namin dyan. Ngayon pa lang guys ay mag-ayos ako ng tubig. Kasama ko yung baby ko. Medyo malayo yung lalakarin namin. Kaya binibilisan namin maglakad. Wala naman yung Kaya guys, kung bago ka pa lang dito, please subscribe guys. At mag-iwan na rin kayo ng like mamaya guys pagkatapos ng video na. Tapos pa-comment na rin guys kung ano masasabi sa'yo sa video. Saan yung pangbalipukan mo doon? Nandun na. Saan? Doon. So yan guys, update ko kayo mamaya pagka medyo malapit na kami kasi medyo malayo pa ang kakuan namin, lalakarin namin. Oh. Tapos bilis baka mahulog tayo. So yan guys, bali kinarganak ko na tong baby ko kasi guys, mataas na yung mga damo dito. Tignan nyo guys oh. Parang nasa na niya, sa balikat na niya. Yung iba mas mataas pa sa kanya yung yung mga damo, kaya binuhat ko na siya. Bali guys, kaya gusto kong iwan siya guys kanina. Kasi ay ito, nagpapabuhat siya. Eh, doble yung pagod natin. Yun guys, medyo malapit na tayo dito sa may ilog at dito na tayo magtitingin ng yung namin, yung tubig namin. Tapos magtitingin tayo ng mga ligaw na palaya na pwedeng pang ulam. Ayun guys, libre lang yun, mga tumutubo lang yung mga yun. Mami, mapatublak tayo. Hindi. Dito guys, puputulin ko muna dito itong hose namin dito. Kasi medyo malapit na kami. Ayan na yung ilog guys. Ayan guys, putulong ko lang muna dito. Ibaba ko na siya dito. Putulin ko lang muna dito para madali siyang humigop. Medyo mahina kasi yung higop niya. Ayan guys, update ko kayo ulit mamaya. So nga guys, tumatawid na kami dito sa malinis na tubig dito sa bundok. Bali dyan sa banda rin yung pahigupan namin guys ng tubig. Sama ko yung baby ko. Medyo marami ng bato dito. Oh. Bilisan mo na. Ayun guys, medyo madalas na dito na. Kagama ka doon sa taas. Dito. Ini naman guys, yung dadaanan namin. Yun. Sasakyan kami dito. Atas. Ayun o. Ito yung host namin ay. Oh. Malapit lang na. Dito na lang. Lakad ka dito.
Malinis yung tubig guys. Oh. Sobrang linaw. Ito guys yung hose namin. Oh. Dito na siya nakapahigo po dito. Medyo malakas naman siya. Hindi ko lang alam kung... Hindi, dyan ka muna sa gilid. Bakit ka nagpabasa? Ay? Yan guys oh. Ito oh. Yung hose namin. Oh, hindi ko alam kung bakit mahina yung higop niya. Oh, barato. Ayaw mong binuwak ka? Binuwak mo ito ba? Binuwak mo itong malaki? Di mo na yung pakailangan? Ano rin din mo? So yan guys, ito yung mga ampalayo. May nakuha na kami konti. Tignan natin na. Pakita mo. Oh. Bali konti lang ngayon guys kasi matagal na walang ulan. Pero pagtsaga na natin itong meron. Oh. Sandali lang na. Pero makarami tayo. Oh, doon ka muna. Hintayin mo ako doon. Para ako. Akin na. Oh. Akin na dali oh. Oh. Dito tayo magkuha. Kasi parang wala na dun sa Bandarol. Konti na lang itong mga ampalaya ngayon. Ang ulam natin dito guys, tignan nyo. Dahon lang naman ang kukunin natin dito guys. Kaya, Meron pa mamaya kukunin natin lahat yan kasi konti lang ito. Akin na. Sandali lang na. Kunin ko muna dito sa kamay ko. Eh, pag hindi mo ngayon sinama, wala kang wala kang pagawakan nito. Yan sa guys, sa ito. Dapat sinama mo na ako. Nakadami na tayo. Maraming ko. Dahon lang naman ang kailangan natin dito. Oh, Yan guys, tara, tingin tayo sa kabila. Dito rin guys, ay may mga ilan-ilan dito. Kunin natin lahat. Masarap ito, fresh na fresh. Libre. Mas masarap to kaysa sa mga tanim na pan guys, na ampalaya. Wild ampalaya. Masarap to guys, ilahalo sa mga buto-buto, gano'n. Sa munggo, beans, gano'n. The best na pagsahugan lang ito. akin na. Oo, po. Akin na. Sandali lang ha, dagdagan pa natin ito. Meron pa. Akin na pa. Mas maliit tong mga dahon nito guys kaysa sa mga tanim ng palaya, pero mas malinamnam tong mga to. Tapos mas maraming benefits na yan. Na ano. Tara na. Opo, dito na tayo dumaan para hindi na tayo dumaan dyan. Mas maraming benefits na sa katawan natin. So yun guys, papunta na kami, hindi na kami dumaan sa kanina. Kasi medyo mataas yun, delikado sa yun, pagpababa. Parang may nakikita pa ako dito. Hintayin mo ako, dito ka na. Meron pa dito guys. Ano? Sarap. Tara na. So yun guys, pababa na kami dito sa kuwan. Tatawid na naman kami ng ilog. Dito mas mababaw dito na ko, dito. Tignan natin kung malakas na yung natin. Ito. Yan na. Wala naman. Ha? Walang tubig. Wala. Hintayin mo ako dito, tignan ko lang dyan Walang tubig guys. Bakit kaya wala?
Okay. Tignan ko lang dyan sa bandara yan guys. So guys, nakikita ko meron na oh. Galing kami doon, bumalik ako doon. Tinahigipan ko lang konti. So, tignan nyo guys ang meron na. Tignan natin. Itaas mo konti yan na. Ayun, nahuli namin. Sandali, sandali. Nay, nahulog na oh. Tingin ka muna dito, tignan mo. Tingin ka dito na. Oh, pakita mo yan, pakita mo yan. Ulam! Okay, malakas na. Malakas na. Tapos mo yan na nakahog kung ikaano sa lupa ah. So ayan guys, kauwi na kami balik. Naiinit na yung baby ko, gusto niya nang umuwi. Hindi ko alam guys kung madadanan pa natin yung Maligo muna tayo. Maligo muna. Opo. Maligo daw muna siya saglit mamaya guys. Oh, sige. Maligo tayo. Ikaw lang ah, hindi na ako maliligo. Ah? Antayin kita. Maligo tayo. Dito na kami sa guys, sa may kakahuyan. Oh. Ayan nakuha namin guys ang palaya. Okay na to guys, pang sab lang namin sa ulam namin. Papa, Tatlo lang naman kami. dito sa ubit yung panpodo sa ako. Oh, sige na. Dito sa ubit. So ayun guys, tinaanan ko na yung pan sa lulog ko. Dito ko tinago yun eh. Bali, iuwi ko na lang para may magamit tayo sa susunod pagka may pagkukuhanan na tayong maganda. Kaya ito guys, oh, pinabunan ko lang dito. Yung sako lang ang inuwi ko lang guys. Opo. Medyo mabigat siya kasi malaki. Mabigat. Diyan ka na anak, diyan ka na. Tatawid na ako dito oh. Bubuhatin natin ito guys. Ayun. Sakawit tayo dito. Hindi ko mahawakan anak ha. Pawak ko pa sa akin yung palaya. Oh, tara na, tara na. Tara na. Napapagod na nga ako. Pawak ko sa akin yan. Ay. Ha? Nakukuwap ka. Hindi anak ka, hindi mahihirapan nga ako. Ikaw pa kaya? Bigat. Sablinan mo pa? Ha? Sablinan mo pa? Ay ka na gusto ka na. So ayan guys, dito na kami sa may hanging bridge. Dahan-dahan lang anak ka kasi maraming butas. Pagkaraming butas nito ang hanging bridge dito sa amin guys. Sige na anak kasi bukan oh. Maraming butas. Oh, dahan-dahan sa gilid yan, masikarod mo. Ha? Oh, tara na, tara na. Bigat. Pagod. Hindi naman nakakatakot. Oh, nakakatakot na nga eh. Hindi daw nakakatakot guys. Oh, ano naman oh. Hindi naman nakakatakot. Okay na dito. Ha? Sina, bilis. Ay, inom na si Papa. Ako din. Okay, kaya mo, daanan mo. Tingnan nyo guys, oh, may inuwang sila.
Babalaso sila. Tignan tayo. Oh. Ako mo muna. Hindi hawakan mo lang, malagaan naman yan eh. Pahawak mo sa akin pa yung ampalay. Aray, mabigat Aldrin. Aldrin, mabigat anak. Nagsakit na nga ng balikat ko. Oh, yung sadot-sadot mo oh. Sabi na. Kana. Hindi. Mag-vlog ka? Mag-vlog ka na nga ron. Ito na lang. Hindi ka naman nag-vlog. Marunong ka nga dati mag-vlog eh. Dati lang, hindi na ngayon. Nung baby ka, ang galing-galing mo mag-vlog. Ngayon wala na, nahihiya ka na. Nung medyo maliit pa siya guys, galing niya mag-vlog. Ngayon wala na. Ayan guys, hanggang dito na lang. Please subscribe, like and share. Comment na din guys. Kay Mami. So ayan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye. Papa, sino naganak kay Mami? Si mama niya, si Inang sa Surong. Kilala mo si Inang? Sa Barangay? Inang. Si Inang sa Surong ay. Inang